Panginoon ko, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ginawa ko na ang lahat upang masaayos ang aming negosyo. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Nakikiusap po ako, Panginoon. Tapusin mo na ang paghihirap namin. Naawa na ako sa aking pamilya. Pinapangako ko po, nagsisipag pa ako lalo. Basta tulungan mo po kami ng aking pamilya. Panginoon, maraming salamat po at makalipas lamang ang ilang linggo, unti-unti na pong gumaganda ang takbo ng aming talyer. Dumami po bigla ang mga natatanggap naming mga paggawa na mula pa sa mga iba't ibang lugar. Pero Panginoon, may hihilingin po sana ulit ako sa inyo. Na sana po mabigyan mo kami ng isang malaking pagkakataon. May isa po kasing malaking negosyo na pag nagkataon, maaring dumoble pa ang aming mga kinikita at di malayong masiyaman pa kami. Sana po, huwag niyo pong ipagkait sa amin ang pagkakataong iyon at nangangako ako na lagi ako magpupunta dito. Bakit di kaya magsipag ang taong ito para naman guminhawa ang buhay? Unang-una po sa lahat, Panginoon, maraming salamat po sa pagtupad mo sa lahat ng kahilingan ko. Pero humingi ulit ako ng tulong. Naaksidente po kasi ang aking asawa sakay ng kanyang kotse. Medyo kritikal ang kanyang sitwasyon, Panginoon. Nakikiusap po ako. Pagalingin mo po ang aking asawa. Ayoko pong mawala siya sa piling namin, lalo na't kailangan pa namin siya ng aking mga anak. Oh, hello. Oh, kumusta na ang mama mo? Ah, sige. Pupunta na ako dyan.
Panginoon, maraming salamat po at iniligtas niyo po ang aking asawa sa bingit ng kamatayan. Di ko po alam kung paano ko masusuklian ang lahat ng inyong pagpapala sa akin. Sana po, pagpalain mo pa po kami lalo. Isang magandang araw sa iyo, sir. Magandang araw din po. Talia nga pala, sir. Pinagagalak ko po ngayon mga lalaaling tayo. Robin po. Robin Fernandez. Bilang mag-isa ka ata, sir, wala po ba si Nando ngayong araw? Yun bang may suot na busmusin na madalas kong makasabay dito? Tama, siya nga, sir. Batid ko na parang may pinagdaraanan ka rin nung araw na yun. Maaaring malaman ba, sir? Na-aksidente kasi ang asawa ko. Pero, napakabuti ng Diyos. Maayos man ang kalagayan na ngayon. Napakabuti nga ng Diyos. Batanong ko nga lang po. Ano po bang nangyari kay Nando? Bakit nung nakaraang punta ko dito parang may mabigat siyang problema? Na-diagnose ng cancer ang asawa ni Nando. At nakakalungkot mang isipin, kahapon lamang nasawi ang kanyang asawa. Oh? Nakakalungkot naman po. Isang mabuting tao si Nando. At kahit sa lahat ng kanyang buhay, hindi niya nakakaligta ang tumulong sa iba, lalo na sa mga kapwa niyang mahihirap. Lagi niyang iniisip ang kapakanan ng iba bago ang kanyang sarili. Sir Robin, ayos na po ba kayo? Oo, okay lang ako. Sige sir, mauna muna po ako sa labas. Aasikasuhin ko muna yung mga halaman. Sige. Sana po gumaling na po ang asawa ko. Ipanalangin natin sa Panginoon ang kagalingan ng kanyang asawa. Panginoon, sana po gumaling na ang asawa ko at alalahanin niyo po lahat ng may kahalintulad ng pinagdaraanan ko. Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat ng oras na laging sarili ko na lang at kapakanan ko ang aking iniisip. Nakakalimutan ko pong ibahagi lahat ng mga biyaya na pinagkakaloob mo sa amin. At higit sa lahat, sa pagiging madamot ko upang ipanalangin ang kapakanan ng iba. Panginoon, masaya na ako dahil alam ko kasama mo na ngayon ang aking asawa. Patuloy niyo po kaming gabayan at ganun din sa lahat ng taong nananalig sa iyo. Oh, Kuya Nando. Sir, paano niyo po nalaman ang pangalan ko? Banggit kasi sa akin ni Aling Talya yung nangyari sa asawa mo na nakaraan. Nakikiramay ako sa'yo. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din sa'yo, Nando. Sir, para saan po? Dahil kasi sa'yo, marami akong na-realize sa buhay. Walang anuman, sir. Masaya rin po ako sa inyo. Sige, sir. Una na po ako. Mangangalakal pa po kasi kami. Sandali ko Nando. Kailangan ko kasi ng magiging kalang kami sa negosyo ko. Baka pwede ka. Talaga po, sir?